tayo sa park. Ang pag-uusapan natin ngayon ay torque wrench. Iba't ibang klase ang torque wrench. Meron torque wrench para sa kotse, meron din torque wrench para sa truck. Sa kotse naman ay 150 Newton meters. Sa truck naman na ganito kahaba ay umabot siya ng 350 Newton meters. Sa bike naman, eto, ganito siya kaliit. Meron din ganyan kahaba. Etong gamit ko ay NANO torque bar. Ito ay hanggang 6 Newton meter lamang. Pero sapat na to para sa bike ko. Dahil nagpalit ako ng stem at handlebar kahapon, kinailangan ko ng torque bar. Hihigpitan itong bolt na to na apat sa harap. Ang sukat ng kanyang torque ay 5 Newton meter. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin ito. Ito yung sinasabi kong bolt na apat. So ito may sequence ito. Parang sa kotse din. Pag hihigpitan mo yung cylinder head niya, kailangan may sequence. Dito yan, mag-uumpisa. Number 1, set mo siya. Tapos ilalagay mo sa number 5 Newton meter. Number 2, 5 Newton meter. Number 3, 5 Newton meter. Number 4, 5 Newton meter. Kailangan natin gumamit ng torque wrench kasi sa mahal ng parts ng bike. Tapos gagamitin mo ng multi-tool. Halimbawa, napasobra yung higpit mo, na lost thread siya. Di ba? Ang mahal-mahal ng parts na to. Tapos masisira mo lang, tapos another parts na naman, tapos masisira ulit. So para sure, gumamit ka ng torque wrench. Sa sasakyan ganun din. Pag hindi ka gumamit ng torque wrench, yung sasakyan, either hindi siya pantay yung higpit niya, or sa cylinder head magkakaroon ng diferensya, or mag-overheat siya, o may magkakaroon ng singaw sa piston, sa cylinder head gasket pag hindi mo nahigpitan ng maayos. Kaya ikaw mag-isip-isip ka kung gusto mo gumamit ng torque wrench or para sa bike mo, nasa iyo na lang. Pero itong multi-tool, mabilis ang gamit to, kahit saan ka pwede mo siyang dalhin, kahit saan.